Guys, ito po ang ulam nila today. Dinner nila. Binilang ko sila guys ng sugar with 100% meat chicken. Ay, nagugutom na. Parang maling siya guys. Wait lang baby. Wait lang. Hawakan mo na lang para mabilis. Nagugutom na sila guys. Dali lang ang gusto. Ayan. Ayan guys. Nagugutom na ang mga alaga ko guys. Wait lang. Inimix ko pa ang pagkain. Bakit wala kang alam? Hindi ko mahuli. Huwag mo anin. Ayan guys, para